Sulat dito, sulat doon. Pagod ka na ba sa kasusulat sa contact tracing form sa bawat sakay mo ng tren? Ito na ang solusyon. Ito ang MRT-3 TRACE. Ang MRT-3 TRACE ay isang web application na dinevelop ng MRT-3 Support Division para sa mas mabilis na COVID-19 monitoring ng rail line. Para makapag-register sa MRT-3 TRACE, kailangang mag-sign up sa trace.dotrmrt3.gov.ph. Ilagay ang iyong pangalan, birthday, kasarian, cellphone number at address. Maglagay rin ng sariling password na alphanumeric o halong letra at numero at kumpirmahin. I-click ang submit kapag tapos nang mag-fill out ng mga impormasyon. Matapos mag-register, pwede nang mag-login sa system gamit ang iyong username at password. Kung hindi pa naka-on ang geolocation ng iyong cellphone, maaaring mag-alert ang web browser na i-on ang location. Piliin lang ang allow. Depende sa kung anong klaseng cellphone device ang iyong hawak, pwedeng geo-ride o scan-ride ang iyong makita sa screen. Geo-ride ang lilitaw kapag may geolocation capabilities ang iyong phone. Samantala, lilitaw ang scan-ride kung ma-detect ng system na walang geolocation ang iyong device. Para ma-access ang contact tracing form, pindutin ang geo-ride o scan-ride. I-fill out ang contact tracing form. Piliin ang entry station at exit station, i-click ang no o yes kung nakararanas ng anumang sintomas ng COVID-19 at ilagay ang iyong body temperature na base sa temperature check ng security personnel sa MRT-3 station. I-scan ang QR code na nakapaskil sa iyong entry station. I-allow ang camera, piliin kung gagamit ng front o rear camera at i-click ang start scanning. Ipakita ang confirmation page sa MRT-3 personnel bago pumasok sa istasyon. Ang mga nalikom na impormasyon gamit ang web app ay mapupunta sa MRT-3 Data Center. Dahil sumusunod ang system sa Data Privacy Act of 2012, pananatilihing protektado at kumpidensyal ang data ng mga pasahero sa lahat ng oras. Easy, fast, contactless. Yan ang MRT-3 TRACE. Goodbye sa manual forms at log sheets. Welcome to paperless contact tracing.